Hello guys! Welcome back nga pala sa YouTube channel ko. Ayan. Meron tayo ditong bagong ituturo ngayon sa ating channel. Ituturo lang po natin kung paano mag-terminate ng fiber optic cable or yung tinatawag nilang FOC. Ayan. Bali guys, kailangan natin ng mga toolkit, fiber optic toolkit. Ayan, nakikita nyo sa harapan. Ayan, ito yung papakilala ko lang sa inyo kung sino siya. Fiber optic stripper. Yan. Ito, hindi ko alam yung tawag nila. Basta ito yung pangbalat ng mismong fiber optic na OC. Yan. Tapos kailangan natin ng dalawang SC connector. Ayan. Ordinary lang to guys. Ayan. Tapos kailangan natin ng fiber clever. Ayan. Tapos visual fault locator. Ayan. I-explain ko rin sa inyo guys kung anong ginagawa na ito. Kailangan natin ng cutter, then alcohol, then tissue. Ayan guys. Bali guys, para makapag-umpisa na tayo guys sa ating tutorial, huwag niyo muna kalimutan akong bigyan ng isang bagsak na subscribe, like, comment, and share, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga ginagawang video. Ayan. Tapos, syempre, ang pinakahuli, kailangan natin ng mismong ito. Ayan. Yung FOC na tinatawag. Ayan, guys. Bali, guys, mag-i-start na tayo. Una, kailangan mo natin ng cutter. Ayan. Bali, guys, ito kasi, yung mismong FOC, kailangan balatan muna natin nasa gilid niya. Yung mismong, meron kasi ito mismong parang alambre na napaka-tigas. Kailangan balatan muna natin siya. Dandahan lang guys. Ayan, kasi baka masugatan kayo ng cutter. Ayan. Pag nabalatan nyo na yan, ayan, pwede nyo siyang hilahin. Ayan. Itong mga pinagbabalatan nyo, magagamit nyo siya guys. Pag pwede siyang gawing sampayan. Ayan, pwede rin siyang panalit sa mga poste-poste ng pagkakapitan ng inyong fiber. Magagamit nyo siya, kaya huwag nyo basta-basta itatapon. Tsaka maganda siya. Matibay talaga siya. Ayan. Ayan. Bali guys, yung mismong fiber optic natin is, ang nakalagay kasi dito, 2-4. Ayan. Sa loob nito, meron siyang dalawang hibla. Ayan. Ginagamit siya sa pag-transfer ng dalawang connection gamit ang isang FOC na cable. Ayan. Kaya ito guys, bubuksan na natin siya, gagamit tayo nito. Ayan. Para siyang stapler yung itsura niya, no? Ayan. Ngayon, ipasok lang natin dito. Tapos, meron siya just guys na na parang sukat. Ako kasi ang ginagamit ko, doon ako sa 4. Doon ko siya tinatapat yung haba ng fiber optic. Pasok mo lang siya. Nasikip siya ipasok eh. Tatanong lang konti. Hangit ng pagkakater ko eh. So, dire-diretso ang pasok. Then, ipasok na po natin. Yan. Doon ako sa may number 4. Ayan guys. So, okay. Ipitin nyo lang. Then, okay na yun. Pag hinila nyo, ayan, nabalata na siya. Ayun nga, inulit ko. Dalawa yung core na ito. Meron siyang, napakaliit lang talaga guys na hibla. Dahan-dahan lang talaga kayo dito kasi medyo maselan siya. Madali siyang maputol. Ayan. Bali, isa lang yung gagamitin natin guys na na i-terminate kasi mayroon naman tayo ditong dalawang SC connector. Ayan. Bali guys, puputulin ko itong isa. Yung i-terminate natin, yung kulay blue na lang. Ayan. Tanggalin natin itong isa. Ayan, putulin ko na. Tapos gagamit na tayo ngayon ng ito. Fiber optic stripper. Yung iba, yung ginagamit lang, meron namang libre pag bibili ka ng SC connector, yung mismo gagano mo na lang mismo, tapos mababalatan na kagad to. Ayan. Pero dito muna tayo sa basic.
Ayan, kasi baka wala kayong mabili na yan. Gamitin na natin to guys. Ako guys, hindi naman ako dito professional. Ayan, nag-aaral lang din ako. Kaya gusto ko lang din i-share ulit yung mga natutunan ko. Ayan. Baka maputol ko to bigla. Kaya yun lang. Ayan. Pasok nyo lang dito. Ayan. Tapos dahan-dahan yung ipitin. Then, pag alam nyo medyo nag-bend na siya, hilahin nyo na siya ng konti dahan-dahan. Ayan. Ayan, perfect. Ayan guys, nakita nyo, nabalatan na siya ngayon. Ayan. Bali pag nabalatan na siya, ayan, kuha lang muna tayo ng kapirasong tissue, tapos lagyan natin ng alcohol para yung mga libag-libag niyang ito, basang tissue ang kailangan natin. Then, ipunas natin dito. Ayan. Dahan lang guys, para malinis natin yung mismo glass. Ayan. Ngayon, okay na siya. Pwede na natin gamitin yung ating fiber clever. Ayan. Fiber clever natin, buksan lang natin ang ganito. Then, ako, dito ko lang siya dinalagay banda sa unang-unang. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Kasi medyo wala tayong videographer eh. Wait lang, hindi nyo makita ata guys. Medyo madilim. Ayan. Yan lang siya nakalagay. Then, pag okay na yan, pitin nyo lang, tapos sarado nyo na lang ito bigla. Ayan. Tapos, tsaka nyo siya itulak. Pag natulak yan, ibig sabihin, putol na yan. Ayan, may kita nyo, putol na siya. Ayan. Ang matitira, ito na lang yung matitira. Ayan. Ito na yung matitira guys. Ayan. Then, pag natapos na yan, ayan, naputol nyo na, sketch lang natin konti. Kunin nyo na yung SC connector nyo. Ito, ordinary lang to guys. Meron pa kasing mga mas maganda dito. Yun yung mas maganda ang ginagamit talaga sa mismong pag-terminate ng fiber optic. Ayan. Pasok nyo lang. May nakikita kayong butas dyan. Insert nyo lang siya dun. Then, diretso pasok lang guys. Hanggang masagad na masagad nyo. Ayan. Ayan. Napasok ko na siya. Ayan. Ganyan lang. Then, pagtapos nun, tanggalin ko na itong messenger guys para hindi na tayo ma-istorbo nito. Ayan. Dahil tutorial lang naman ito. Ayan, nakagawa na tayo dito ng nakapag-terminate na tayo ng isang link. Bali yung kabilang link naman guys. Ayan. Ulitin ko, ito gagamit tayo nito. Then, pasok natin dito. Ayan, sa 4. Then, hilahin nyo ulit. Tapos ang ginamit natin kaganina is kaya nga 2 core to, gamit lang tayo ng isang core. Ayan. Tanggalin na natin itong isa. Pulin na natin. Ayan. Then, gamit tayo ulit ng fiber optic clipper. Ayan. Then, pag alam nyo nag-bend na siya guys, ibig sabihin, pwede nang mabalatan yan. Kaya, hilahin na natin. Ayun, hindi na naman tayo na putulan. Then, kukuha tayo ng tissue, nabasa, na may lagay na alcohol. Then, ipunas po natin sa glass. Para malinis yung ating glass. Ayan, grabe siya guys. Kabuhok lang talaga siya, nakabuhok ko yun. Ayan, kaliit lang. Then, gamit ulit tayo ng fiber clever. Patong na ulit natin dito. Then, sarado na natin. Then, check na natin. Pack. Ayan. Putol na ulit siya guys. Ayan. Para matesting natin kung okay itong ginawa natin dito.
ga- gamit tayo nito, itong visual fault locator. Ayan. Meron tong ilaw. Ayan. Ayan guys, may ilaw siya. Ayan. Ayan. Dapat pag pinasok natin ito dito, iilaw tong dulo na ito. Ayan. Pag hindi yan umilaw, ibig sabihin, that's yung ating ginawang pag-terminate natin. Ayan. Nakita nyo guys. Oh. Diba? Nakita nyo ba? Hindi siya umiilaw. Ayan. Dapat iilaw ito eh. Ibig sabihin, mali yung pagka-terminate natin. Ngayon, i-check natin mabuti. Baka hindi ko masyadong napasok. Ayan. Testing natin. Dapat ilaw yung dulo niya. Ayan guys. Ito niya bumiilaw. Ito lang nga. Ito ilawan ko to. Ito mismo. Ayan, nakikita niyo may ilaw na siya, di ba? O yan, may ilawan ko. Ayan. Papatayin ko guys para makita yung nag-off yung ilaw. Off. Yan, blink yan. Ito yung off. Ayan, wala siya. Ilaw. Okay? Off. Blink. Off. Yan. Bali, okay na dito guys. Yan, na-fix na natin siya. Then, dito natin is uulitin natin siya. Kasi nga, sumablay tayo dito eh. Kaya, cut na lang natin ulit. Then, ipasok ulit natin to. Yan. Then, hila. Yan. Babalta na siya. Then, putol. Kasi nga 2-core lang to. Yan. Balatan ulit natin siya. Yan. Gamit na tayo ng tissue, pantanggal ng libag. Ayan, then patong na natin sa ating clever. Then ipasok na natin ulit dito sa ating isa pang SC connector. And guys, nakapag-terminate na tayo ng dalawang SC connector natin gamit ang ating fiber optic cable. Ayan. Then dito, pwede rin natin siyang isaksak. Kaso hindi mo na siya makikita na iilaw siya. Ayan, hindi mo na makikita yan. Kasi nasa loob na mismo ng, ayun, ang ilaw niya mismo. Ayan. Pero pag dinila mo, hindi mo na makikita kasi nga nakikita mo lang siya doon yung mismong ilaw. Ibig sabihin, tumagos na yung ating light doon. Ayan. Ibig sabihin, good na to. Ibig sabihin, ayan guys. Ayan. Nakagawa na tayo ng ating basic fiber optic termination. Ayan. Tapos guys, kung gusto nyo lang makabili ng toolkit, binili ko lang siya sa sa online. Kung gusto niyo matuto na ito, bili lang kayo ng mismong toolkit. Ayan. Ilalagay ko lang din sa aking description kung saan ko siya nabili. Ayan guys. Ayun, kung may natutunan kayo, huwag niyo pa rin kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share, and hit the notification bell.
Ayun, papaalam talaga ako guys. Kaya, bye-bye!